Paano nga ba mag-download ng video sa Twitter? Kung hilig mong manood ng mga video sa Twitter at nais mong i-download ang mga yun, para sa iyo ang video na to. Pwede mong magawa ito gamit ang iyong cellphone, tablet o computer. Ngayon subukan natin mag-download ng isang video. Maghahanap tayo ng sample video, then i-point mo lang ang cursor ng mouse sa loob ng video. Tapos i-right click mo ang mouse, then select copy address. Sa cellphone o tablet, itap mo lang ang video, tapos hanapin at itap ang share icon, tapos select copy link. Pagkatapos nito, mag-open ka ng new tab sa browser mo, and i-type ang website na sendvidbot.com. Then press enter. Pag-open ng website, i-paste mo ang URL address ng video at i-click ang download button. Agad na makikita ang resulta sa baba. Pumili lang ng size ng video na nais mong i-download. This time, pwede mo na siyang i-play offline sa cellphone o computer mo. Baka gusto mo rin i-try itong video tutorial na to kung paano mag-download ng video sa YouTube. Just click the link here or check the description below. If you find this video interesting, help me to make it viral by clicking the like button and share it to your friends.